Genesis Servania magbabalik na. Matunog ang balita ngayon na magbabalik na daw ang pambato ng Bacolod Negros Occidental na si Genesis Servania alias Asukal. Makakalaban niya ang pambato naman ng Vietnam na si Van Hai Nguyen para sa 8 rounds non-title fight at gaganapin ito ngayong Sabado sa Paradise City, Incheon, South Korea. May record itong Vietnamese na boxer na 6 wins, only 1 defeat, 3 dito via knockout, habang 34 wins, 4 losses, 16 via knockout naman si Servania. Huling laban ni Genesis Servania ay noong October 2022 pa, na kung saan dating world champion na Hapon ang kanyang nakasagupa. Ito ay si Ryusuke Iwasa. Natalo si Servania dito via TKO. Nadokot eh. Kilala itong si Servania bilang isa sa mga top prospect natin noon para sa world title. Magaling, malakas at talaga namang may matinding galaw kung lumaban. Isa sa di makakalimutang laban ni Servania ay noong napasabak siya sa world title. Nakalaban niya ang kapwa undefeated at knockout artist na pambato ng bansang Mexico na si Oscar Valdez. Bagamat natalo si Servania sa unang pagkakataon sa laban, ay talaga namang napabilib sa kanya ang mga taga-Amerika dahil binigyan niya ng matinding laban itong kinikilalang kilabot sa kanilang dibisyon noon na si Oscar Valdez at nagawa pa niya itong mapabagsak. Matapos niyang malasap ang unang pagkatalo, ay 3 magkasunod na panalo agad ang ginawa ni Servania na kung saan lahat ay tinumba niya. 3 buwan lang matapos matalo ay lumaban si Servania sa bansang Japan. Nakaharap niya ang pambato ng Thailand na si Kitiwat Sirichon Sayakon. Unang round pa lang ay tinapos na agad ng Pinoy ang laban. May 2018 ay nakalaban naman niya ang alias Mike Tyson ng bansang Indonesia. Ito ay si Jason Butar-Butar. Ginanap sa Pinas ang laban at dito, dinurog lang ni Servania ang dayong Indonesian. 2 beses tinumba sa round 5. Panalo si Kabayan via 5th round TKO. Another one! Knocks him down! Look at him. Look at the way he's riding in pace. 4 na buwan lang ang lumipas, September 2018, muli siyang nagbalik sa Amerika. Mas magaling at mas matibay na versyon ng Genesis Servania ang daladala niya. Gustong ipakita sa buong Amerika ang taglay niyang lakas bilang isang mandirigmang Pinoy. Isang Meksikano ulit ang nakalaban niya. Ito ay si Carlos Carlson. Di din basta-basta dahil naging hari din sa Bantamweight Division sa Mexico. Naging NABF Bantamweight Champion din at naging contender din para sa WBC World Bantamweight title. May record ito na 23 wins, only 4 losses, 14 via knockout, habang 31 wins, 1 loss, 16 via knockout naman si Servania. Ginanap sa Oracle Arena sa Oakland ang laban at dito binuhos ni Servania ang lahat ng kanyang lakas. Mababang hirap pa doon. Walang kabahang fight sa labas. Dual victory. Natilang laban because alam nila yung kalaban. Let's see now how Servania performs in this important matchup para sa kanya. Touch. Oh, big whipping shots coming from Servania. Taas, tapos bababa. No? Hindi siya kontento sa ulo lang. Palagi sisiing na agresibo. Pasugot itong si Carlson. Tinatimingan niya yung kanyang right uppercut sa loob. Sarap pa. Oh, nadidinig ko. Bibiyag, bibiyag! Oh, swift. Could be a good weapon para kay... Ayaw! Hanggang 6 pwede. Actually, kayo lang ng 4 na nakatalikod sa inyo. Oh! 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 Ganda gagawa ng Tokyo, Pilipino.
Maganda yung time. Pero dun sa pagkakataon na yun, tinamaan siya with a nice right. Biggest wins itong si Genesis Servania via unanimous decision. Talaga, brutal na nila. Pose! Alis dyan rin, wala kami makita. Hindi niya inihinda yung mga suntok, yung mga patama ni si Carlson. It gives him the confidence. Yes, let's go down. Siyempre, marami. Ang maganda kasi, walang tataparan. Hindi basta sa kanila. Final seconds. For Servania, 5 to explore ang kanyang trunks. Si Genesis Kashimi, Servania ng Pilipinas na nagtitry. At Sherman, medyo sabi niya pa, separan nila. Oh! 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 It's already 7, 8, 8. Oh! Sa 10. Bakit? Bakit sa pulis sa 10? Pero Suddenly, he gets up at the count of 10. Pero nahihilo siya eh, di ba? Naalum siya, tinamaan siya talaga. So this will be a straight up. Sa kanyang pagbabalik sa Amerika, tinapos lang ni Servania ang Meksikanong champion sa loob lang ng 3 rounds. Genesis Servania. Wow, kasadya. Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe. Bang!